May nakita ka bang murang second-hand na motor online? Maganda naman siya tingnan, but is it as good as it looks? Teka muna Kamoto Asia, huwag kang magmadali at magdesisyon without thinking dahil may mga dapat na iwasan na kailangan mong malaman para hindi ka ma-scam at masayang ang pera mo. Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagbumotor. Panoorin at alamin ang red flags na dapat mong iwasan para masigurado na ligtas at sulit ang second-hand motor purchase mo. Una sa ating listahan na dapat iwasan sa pagbili ng second-hand na motor ay ang pagbili ng maling motorsiklo para sa pangangailangan mo. Sabihin na natin na mura nga at maganda ang motor na nakita mo, pero hindi naman ito ang uri ng motor na kailangan mo. For example, if nasa rural area ka at rough road pa lang ang daan sa inyo, it would be unwise to purchase a second-hand motorcycle na hindi suitable sa terrain na dadaanan mo. Consider mo rin ang fuel consumption efficiency, lakas ng torque at ang stability nito. Avoid buying older models. Mas mabuti na bumili ng mga bagong model na second-hand instead of very old models. Maliban na lang, of course, kapag mga antique motors talaga ang pakay mo, and then by all means, go ahead. Next natin iwasan ay ang hindi pagpunta sa sellers for viewing at test ride. Pwede kang makabili ng second-hand na motor either sa private seller o kaya sa dealer. Oo, very tempting ang offer ng pay first tapos free delivery na. O kaya ay magpadala na lang ng proxy who will do the viewing for you kasi busy ka. Mas maganda na pupuntahan mo talaga ang unit to check it for yourself. Make sure to check everything. Kung hindi ka knowledgeable enough para mag-appraise ng motor, better bring a friend or a trusted mechanic na pwedeng mag-check ng unit para sa'yo. Then make sure na walang damages na magiging deal breaker for you. Take the unit for a test drive to see if it's worth it ba talaga for its price o hindi. While you're at it, i-check na rin ang alignment ng manibela, tires at ang brakes. Most dealers and sellers would allow their customers to give a test drive. If they won't allow you to do that, that would be considered as a red flag dahil baka may underlying issues na ayaw nila na makita mo. Sunod ay avoid failing to check for damages at wear and tear. Since ang unit na tinitingnan natin ay second-hand, i-check natin ang mga physical appearance kung may rust at corrosion damages ba ang mga visible parts tulad ng manibela, switches, and etc. Best to avoid buying units na mukhang luma na. Better safe than sorry. Check the engine kung unusual ang tunog, oil leakage, at visible corrosion damages. Tingnan ang fuel tank kung may corrosion at kalawang ito. Check the brakes kung responsive ba ito o hindi. Tingnan ang alignment ng front fork kung pantay ba ito o hindi. I-check na rin ang gulong kung may tears or punctures ito. Isali na rin natin ang chain at sprockets kung may kalawang ito o kaya ang belt at clutch belt kung belt drive ang motor na bibilhin mo. Lastly, iwasan ang hindi pag-check ng warranty status, repair at maintenance history ng motor. Katulad ng pagbili ng bagong motor, it's better kung active ang warranty ng second-hand na motor na bibilhin natin. Then make sure to get an honest information galing sa seller tungkol sa repair at maintenance history nito. Tingnan kung nabuksan ba ang engine nito o kaya kung may napalitan na parts nito before. Then make sure to check all legal documents tulad ng Certificate of Registration or CR, official receipt or OR, deed of sale at LTO clearance. Sa huli, ang pagbili ng second-hand na motor ay isang malaking desisyon. Mahalaga na maging maingat at never rush on buying. Maghanap kayo ng ibang options at i-prioritize ang needs mo. At ayun na nga mga Kamoto Asia, ang mga dapat iwasan sa pagbili ng second-hand na motor. Sana ay nakatulong ang video na to. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod naming video.